Mapagpalang umaga po sa bawat isa. Ngayon po ay araw ng Martes. Ako po si Ikay ang naatasang magbahagi ng aking naunawaan mula sa salita ng Diyos. Ang pamagat po ng aking hayag ay bumalik loob tayo sa Diyos. Bumalik loob tayo sa Diyos, tayo kanyang papatawan, na matatagpuan sa aklat ng 1 Juan, Kapitulo 1, versikulo 9. Tayo po ay magsitayo bilang paggalang sa pagbasa ng salita ng Diyos. Nasusulat, subalit kung ipapahayag natin ang ating mga kasalanan, papatawarin tayo ng Diyos sa mga ito, at lilinisin tayo sa lahat ng ating kasalanan, sapagkat siya ay tapat at matuwid kung sinasabi natin hindi tayo nagkasala. Ginagawa natin sinungaling ng Diyos at wala sa ating ang kanyang salita. Purihin ang salita ng Diyos. Makakaupo na po tayo. Ang nanawaan ko po sa mensahe ng Diyos, sa binasa kong verse na manampalataya tayo sa Diyos ng buong puso at alisin natin yung mga kasalanan, natin. Ipaubaya natin lahat sa Diyos dahil babaguhin niya tayo. Tanggapin natin si Jesus Cristo at pagsisihan ng mga kasalanan na ating nagawa dahil kapag tinanggap natin siya, hindi tayo mapapahamak at gaganda pa ang ating buhay at lilinisin niya tayo sa mga nagawa nating kasalanan. 3. Kapag tayo bumalik sa Diyos, dapat hindi na tayo makakagawa ng mali at kalimutan natin ang mga nangyayari. At hayaan mo si God ang magbago sa iyo at manguna, kaya ipagpatuloy lang natin pagpuri sa Diyos. Tayo po magsitayo para manalangin. Ama namin sa langit, maraming salamat po sa araw na ito na muli kami magtipon-tipon para pag-aralin ng iyong salita at maisabuhay. Nawa po maisabuhay namin ng iyong salita at marami pa kami maunawaan and matutunan mula sa mga salita niyo. And Lord, hindi lang namin to pinakinggan, nawa rin maipakita rin namin. In Jesus' name, Amen. Pagpalang magdabaw sa ako si Ryan at ang naunawa kong sign ng Diyos na bigay ngayon ang aga na tayo magbago kung tayo makasalanan at kung tayo alam natin sa sarili natin na tayo may pagkakataon pa hanggang hindi pa uli. Manampalataya tayo sa Diyos hanggang hayaan natin na manguna ang Diyos sa ating minuto. Pagpalang umaga po sa bawat isa. Ako po si Erika at nais ko pong ihayag ang aking naunawaan mula sa salita ng Diyos na inihayag sa pamamagitan ni Ikay na manampalataya tayo sa Diyos at ipaubaya sa Kanya ang ating buhay. Humingi tayo ng tawad sa Kanya at mangako tayo na hindi na uulitin ang ating mga nagawa. Dahil ang Diyos, kapag tayo humingi ng tawad, tayo Kanya papatawarin at Kanya babaguhin ang dati nating buhay. Pagpalang umaga po sa bawat isa. Ako po si Crystal at ihayag ko po ang aking naunawaan mula sa salita ng Diyos na inihayag ni Ikay ngayong umaga na linisin natin ating mga kasalanan. Tanggapin natin ng buong puso si God. Kung tayo ay nagkasala, kalimutan na natin yun. Baguhin natin ang ating mga sarili na kasama ang Diyos.
Unawaan ko po sa mensahe ng Diyos na inihiyag ni Ikay ngayong umaga ay, tanggapin natin ng Diyos at magbalik loob sa Kanya. Talikuran na natin ang mga kasalanan at manimbalik sa Kanya. Sa Kanya tayo maniwala, magtiwala at manampalataya. Mapagpalang umaga po sa bawat isa. Ako po si Nicole at nanawaan ko po sa mensahe ng Diyos na inihiyag ni Ikay ngayong araw ay ipahayag natin ang ating kasalanan at pagsisihan nito ng tunay at tayo kanyang patawarin. Manampalataya tayo sa Kanya at sa Kanyang kakayahan. Magandang umaga po sa bawat isa. Ako po si Elan. At ang nanawaan ko po sa mensahe ng Diyos na inihiyag ni Ikay. Tanggapin natin sigid sa buhay natin at magpakumbaba sa Kanya at tayo kanyang lilinisin. At lahat ng ating problema ay kanyang aalisin. Ipagkulob natin ito sa Kanya at tayo kanyang pagpapahingahin. Mapagpalang umaga po sa bawat isa. Ako po si Karen at nais ko pong ibahagi ang aking unawaan mula sa salita ng Diyos na inihiyag ni Ate Ikay. Nang unawaan ko po sa mensahe ng Diyos na inihiyag ni Ate Ikay na manampalataya tayo sa Diyos ng buong puso. Alisin natin ang kasalanan natin at ipaubayan natin sa Kanya. At tanggapin natin ang Diyos sa ating buhay at humingi sa Kanya ng kapatawaran. At kapag bumalik na tayo sa Diyos, iwasan na natin makagawa ng kasalanan sa Kanya. At tanggapin natin siya sa ating buhay para malinis ang ating kasalanan. At kapag nakahingi na tayo ng tawag sa Diyos, huwag na natin itong uulitin. Kaya habang may pag-asa pa tayo magbago na tayo at ipakita natin sa iba na tayo ay binago na ng Diyos. The 66 books of the Bible, Old Testament, Genesis, Exodus, Leviticus, Numbers, Deuteronomy, Joshua, Judges, 1 Samuel, 2 Samuel, 1 King, 2 King, 1 Chronicles, 2 Chronicles, Ezra, Nehemiah, Esther, Job, Psalms, Proverbs, Ecclesiastes, Song of Songs, Isaiah, Jeremiah, Lamentation, Ezekiel, Daniel, Hosea, Joel, Amos, Obadiah, Jonah, Micah, Nahum, Habakkuk, Zephaniah, Haggai, Zechariah, Malachi. New Testament, Matthew, Mark, Luke, John, Acts, Romans, 1 Corinthians, 2 Corinthians, Galatians, Ephesians, Philippians, Colossians, 1 Thessalonians, 2 Thessalonians, 1 Timothy, 2 Timothy, Titus, Philemon, Hebrews, James, 1 Peter, 2 Peter, 1 John, 2 John, 3 John, Jude, and Revelation. The 12 tribes of Israel, Reuben, Simeon, Huda, Issachar, Zebulun, Benjamin, Dan, Naphtali, Gad, Asher, Ephraim, Manasseh. The good news. Original and living being, Genesis chapter 2 verse 7. Image of God, Genesis chapter 1 verse 27. Subdue rule, Genesis chapter 1 verse 28. Enjoyment, Genesis chapter 2 verse 16. Birds, wings, sky, trees, roots, soil, fish, kills, water, God, soul, man, problem, Satan. John chapter 8 verse 44. Problem, sin. Romans chapter 3 verse 23. Problem, separation, Genesis chapter 3 verse 1 to 12. The 6 states of the non-believer, number 1. Child of Satan, John chapter 8, verse 44, Ephesians chapter 2, verse 1. Number 2, idol worship, Ephesians chapter 2, verse 2, and 1 Corinthians chapter 12, verse 2. Number 3, mental problem, Ephesians chapter 2, verse 3, and Matthew chapter 11, verse 28. Number 4, physical problems, Acts chapter 8, verse 4 to 8. Number 5, hell and judgment, Luke chapter 6, verse 19 to Luke chapter 6, verse 19 to 31, and Hebrew chapter 9, verse 27. Number 6, spiritual inheritance, Exodus chapter 20, verse 4 to 5. Good works, Isaiah chapter 64, verse 6. Science, Colossians chapter 2, verse 8. Religion, Acts chapter 4, verse 12. Jesus is the Christ, Matthew chapter 16, verse 16. True King, 1 John chapter 3, verse 8. True priest, Romans chapter 5, verse 8. True prophet, John chapter 14, verse 6. The 7 blessing of a child of God, John chapter 1, verse 12. Number 1, and dwelling of Holy Spirit, John chapter 1 John chapter 3, verse 16. Number 2, guidance of Holy Spirit, John chapter 14, verse 26-27. Number 3,
Answer of prayer, John chapter 14, verse 14, chapter 16, verse 24, number 4. Authority to break Satan, Luke chapter 10, verse 19, number 5, help of angels. Hebrew chapter 1, verse 14, Revelation chapter 8, verse 3 to 5. Number 6, citizenship, citizenship of heaven, Philippians chapter 3 verse 20, number 7, family and word evangelization, Acts chapter 16 verse 31, and Matthew chapter 28 verse 18 to 20. Here I am, I stand at the door and knock. If anyone hears my voice and opens the door, I will come in and eat with that person and they with me. Revelation chapter 3 verse 20. For it is with your heart that you believe and are justified, and it is with your mouth that you confess through faith and are saved. Romans chapter 10 verse 10. Dear God, I am a sinner. I have lived my life the way I wanted until now. I believe that Jesus is the only Christ. I believe He shed His blood and died on the cross for my sin. Now I open the door of my heart and invite Jesus as my Lord and Master. Jesus, from now on, guide my life, rule over me, and lead me forever. I pray in Jesus' name, amen. Acceptance prayer.